Gagawa tayo ng Matcha Flan. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong eggs, evaporated milk, condensed milk, matcha powder, and white sugar. Para sa toppings natin, meron tayong green tea KitKat, green tea chocolate, green tea cake, and matcha powder. So, pumili lang kayo kung anong gusto nyong toppings. Ang unang gagawin natin, magka-caramelize tayo ng ating sugar. Mag-melt tayo ng 1½ tablespoon ng sugar each llanera. Pagkatapos, itabi na muna natin at hayaang tumigas. Ngayon naman, magpapakulo tayo ng tubig para sa pag-steam mamaya. In a bowl, combine eggs, evaporated milk, condensed milk, and matcha powder, and then mix well. Strain natin ang mixture 3 to 4 times. And then i-divide natin ang leche flan mixture into 5 equal parts. At i-cover natin ang aluminum foil. I-steam natin over very low heat for 1 hour and 15 minutes. At pwedeng i-steam natin over low heat lang for 30 to 45 minutes. Pero kung meron kayo ibang pamamaraan na pagluto ng leche flan, pwedeng-pwede. Kapag luto ng leche flan, cool completely. At kapag ito'y malamig na, pwede nang tanggalin sa llanera. Ngayon, pwede ka na maglagay ng toppings. At eto na ang ating matcha flan. Again, kayo nang bahala kung anong gusto nyong toppings ng ating matcha flan. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. So ayan, titikman na natin. Andun yung green tea na flavor o yung matcha flavor. Very light lang. Kasi yung gamit kong matcha powder ay hindi yung pure talaga. Wala kasi ako nakita eh. Pero andun yung lasa ng matcha. And I like it kasi milky siya with tea. Parang milk tea na original flavor pero solid. Hindi liquid. Sarap. I like it. Milky. Ang gusto ko dito, kahit may flavor ng matcha, hindi nawawala yung character ng leche flan. Hindi na overpower nung matcha. Hindi overwhelming yung matcha flavor. This is my first time na kumain ng matcha na flan and I really like it. Kaya pala marami nagre-request nito. Akala ko matapang pero siguro din sa gamit kong powder. Tsaka yung flan kasi talagang yung custard flavor andun talaga eh. Sarap. Sarap niya. Tapos with the green tea cake. Ang sarap din ng green tea cake na nabili ko. Teka. Ito. Oops. Yan.
Yan yung nabili ko. Nabili ko siya kasi pagpunta ko ng grocery, wala akong makitang KitKat na green tea. So sabi ko, anong gagamitin kong pang toppings? So ayun, bumili ako. And then, lumipat ako ng ibang grocery na medyo malayo talaga sa amin. Nagbabaka sakali, baka may KitKat nga na green tea. Ayun, meron nga. Pero ang binili kong KitKat yung 2 pair lang. Kasi may nakita akong chocolate na flavor ay green tea. Mas mura sa KitKat. Kasi ang KitKat ay 2 pair, 40 plus. Ito, 12 pieces ang laman. Ito, 12 pieces ang laman, 40 plus. Ito namang cake, 50 plus, 10 pieces ang laman. So, kung mahilig kayo sa milk tea, I'm sure magugustuhan nyo to. Masarap siya. Yeah. Don't worry, hindi strong si green tea. Maliban na lang kung gusto mo na strong ang lasa ng matcha, pwede mong dagdagan. May recommend ko sa inyo to. Gustong gusto ko siya. Tapos kayo nang bahala sa toppings na gusto nyo. KitKat here. Yum. Huwag kayong ma-intimidate sa kulay niya. Okay lang yan. Sarap siya. So, ayan. Sana itry nyo. Ciao! At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. Nakagawa tayo ng 5 Matcha Flan. Ang cost per yield ay 51 pesos and 51 cents. Sa computation na ito, ang gamit kong toppings ay green tea chocolate and green tea cake. Pwede mong ibenta ng 65 pesos to 75 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang mga presyo ng sangkap sa inyo. And we have another dose of inspiration. Eto ang graham balls ni Miss Christie. Meron siyang cheesy cheese bars. At yema cake. Eto naman ang mga leche flan ni Miss Lala. Puto pao. Yema cake. At meron siyang banana marbled cupcake. Eto naman ang chocolate cake ni Miss Lizelle. At eto naman ang kanyang kutsinta at puto. No-bake macaroni by Miss Liza. Meron din siyang graham floats. At eto naman ang kanyang mga cakes. Ube yema cake by Miss Maymay. At meron siyang ice cream pop. Eto naman ang puto flan ni Miss Mary Ann. Puto pao. And colorful puto cheese. Eto naman ang cakes and cupcakes ni Miss April. At meron siya mga graham floats. Again, salamat sa walang sawa ninyong panunood ng ating mga recipe video. At salamat dahil lagi kayo nagpapadala ng mga photos. Nakaka-inspired talaga kayo at nagbibigay kayo ng inspirasyon sa mga gustong matutong magluto. So, sa hindi ba nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!